Pipe Network presents. The views and opinions of the host and the guests do not reflect the views and opinions of the institutions they belong to. Welcome sa isa na namang kwentuhan at balita ng mga pananaw tungkol sa life and everything that goes with it. Dito sa Kwentuhang Pilosopo with Sir Ice. Layunin ng show na ito na gawing bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng karaniwang tao, ang gawain ng pagmumuni at pamimilosopiya. Kaya let's go mga peeps, it's Muni time! Alright, Philo Peeps, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, anumang oras kayo nanonood o nakikinig sa aming Spotify, Apple o YouTube o baka naman sa Facebook. Magandang araw muli sa inyong lahat. Ito ang bagong episode ng Kwentuhang Pilosopo with Sir Ice at ako'y nagagalak na makapanayam, makausap, makakwentuhan ang isang masasabi kong kaibigan, no? Mula sa aking pinagtatrabahuhang pamantasan na dati dun siya nagtatrabaho sa infirmary no? Na nakilala. Ang aming pagkakakilala ay nababantay sa sakit. Mamaya na. Intro muna kita. So ang ating guest ngayong araw, let's all give her a warm welcome to Dr. May Vera Cruz Alabanza. Hi, May. Hi po. Hi, Sir Ice. Maraming salamat sa pag-imbita dito sa inyong plataforma, bagong plataforma. This is my first podcast and I'm so happy to join you now with all of your community na nanonood din ngayon. Hi po. Masyadong formal. Ayan siguro pag totoong doktor, di kagaya ko na doktoran lang. Pagka totoong doktor, marunong formal. May ilang taon ka ng doktor? Natapos ako ng... Okay, so I graduated 2010. Nakakuha ko ng license ng 2010. So that's how long I am as a doctor. Wow. So, tagal na. Itong practice mo ay nakafocus sa pediatrics, tama ba? Hindi. Kasi bilang ang tao likas na restless, so hindi siya focus sa bata lang. So, nag-delve din ako sa wellness. Tapos, actually lahat naman nako-cover ko kasi meron naman teenage pregnancy. So, kung may buntis, nakikita namin yung buntis. Tapos, yung mga adult, nakikita namin. Pero kasi pag kunwari kailangan ng i-refer sa specialist, nire-refer na namin. Pero yung mga basic na, for example, CBC, urinalysis, kailangan ng mga pasyente, kaya naman namin yung as pedia din. Tapos, pero pedia ka. Yes. May profession. Okay. Tapos, pero hindi lang nakafocus sa bata. Oo, parang parang lahat naman nasakop ko kasi occupational medicine din ako, so pwede na ako sa corporate medicine. Oo nga. Kaya ka nga napunta dun sa aming pamantasan. Hindi naman kami mga bata. So, pwede pala, may sinabi ka about wellness kanina. Matagal ko nang tanong yan. Siguro tanong rin ng mga nakikinig. Ano ba pinagkaiba ng actual medicine? You know, how we are usually parang oriented towards the medical field, di ba yan? Medicine, science, etc. And then you have this very general term na wellness na apparently bahagi din ng medicine. Diba? Kasi parang pag narinig ko yung wellness, parang naisip ko parang mga hipster, yung parang new age medicine, di ba? Wellness. So ano ba talaga ibig sabihin pagka wellness at anong pinagkaiba nun sa medicine or health? So, revalid na pala to. Yung wellness kasi, actually it's not a new branch of medicine because even before
way back pa naman. Talagang yun na yung tinitreat natin. Remember, pag doctor ka before, hindi ka naman specialista, di ba? Parang hindi ka naman surgeon, hindi ka naman OB. When back in the ages, when you were a doctor, you were everything, di ba? Kahit nga patay, iniimbita ka eh. Kasi ikaw yung nakikita nila. So, ngayon lang, ngayong panahon na to, na sinispecialize lang yung mga doktor ngayon. Pero dati, kaya-kaya nila lahat. So, pag sinabi yung wellness is, hindi lang tinitreat mo is, for example, meron siyang UTI, ititreat mo lang yung labs. Kasi kaya alam mo may UTI kasi yung lab result mo na urinalysis, nagsabi na meron kang UTI. So, ititreat mo lang siya. Pero iisipin mo, bakit nag-cause siya ng UTI? So, pwede environmental or hygiene, pwede din. So, pag sinabing wellness, lahat, yung pangkahalatang factors kung bakit nagkakaroon ng ganun yung sakit ng tao. Ganun siya. Holistic, kumbaga. Holistic approach. Yes. Right. So, anong masasabi mo dun? Kasi marami na rin lumalabas yung mga, alternative kinds of healing, alternative medicine, etc. And these people are not necessarily professional doctors, but they are, known to be quote-unquote healers daw. Gumagawa sila ng mga kung ano-anong potion, di ba? Kung ano-anong mga herbal. Kasi yun yung naisip ko pag sinasabing wellness. So, parang yun yung naisip ko. Tapos pagka doktor, iniisip ko, yan yung mga antibiotic, yan yung mga gamot talaga. Sa age ba ngayon ng, ng medicine, pwede ba natin sabihin na parang nagpo-fuse na yung dalawang mundo na yon o mas lumilinaw yung pagkakahiwalay at pagkakaiba ng dalawa? May mga doctors dati pa or mas nauna pa sa akin na pina-practice both. Kasi sa Pilipinas, most of our medical schooling comes from the West. Diba? So Western na yung medicine natin. But since nasa Asia tayo, malakas yung superstition din natin na magdidikdik lang tayo ng ganitong leaves para, lalo na sa mga probinsya, di ba? Mga albularyo na ganyan. So, meron yung nag-fuse na dati pa yung Western tsaka Eastern. But, hindi ko masabi kung bakit hindi siya fully ma-fuse yung Eastern and Western practice. Kasi ako, personally, nire-respeto ko yung nature, nire-respeto ko yung ginagawa niya sa katawan mo. Kasi nung bata ako, sobrang sakitin ko. May asthma ako. Tapos yung aunt ko was a nun dun sa school ko, sa private school. Tapos, I remember na pag may sakit ako, pupuntahan niya ako, tapos magpa-pranic healing siya. Tapos sister siya, nun siya, di ba? Supposedly hindi siya maniniwala sa pranic healing. But siguro yung bata ko kasi yung pail ng may basin tapos may water doon na clear at the start of our session. Tapos gagawin niya sa akin yung healing, yung pranic healing kasi yung inaalis siya sa katawan ko, whatever. Tapos itatapon niya doon sa basin. Tapos after our session, makikita mo parang dumidilim siya, dumidilim. Tapos, in some way, I feel better. So, ever since I was a kid, I had respect for that. And hindi ko siya na-judge. Siguro dun ko rin nakuha yung curiosity ko to go to med school. Kasi I wanted to learn more about, the healing properties of our body as well. Ganun. Wow. So, excuse me po. So, may iniisip ko yan. Nung bata ka, dyan nang galing pala yung interest mo. So, tell me about your childhood. Okay. Kamusta ang buhay
sa household ni na Doc May kay lumalaki? At paano kaya nito nahubog yung trajectory ng buhay mo sa pagdodoctor? Nung bata ako, sobrang curious kong bata. So, lahat na lang ng pwede kong ine-experiment ko. Magdidikdik ako ng leaves. Tapos, syempre, medyo konting tikman ko siya kung anong lasa niya, gano'n. So, tapos, nare-remember ko pag may mga kalaro akong mga bata, tapos may sakit, parang ako yung nag-aalaga sa kanila. Something like that. Parang ako yung doktor. Or nanay. Ako yung nanay na na parang, gano'n. So, basically, siguro doon ko nakuha yung dream ko na maging doctor ako or hindi siguro doctor parang in every sense of the word, but I think the best word is being a healer. Yun yung na-develop or dun ako naging curious kung anong pwede kong gawin as a person. Paano ako mag-heal ng tao. It doesn't necessarily need to be me being a doctor. Gets? So talagang kumbaga, you're a nurturer. Kumbaga, yun ang nature mo. Parang ako yung nag-aalaga. Ako yung nag-fix. Fix ba tawag sa tao? Fixer. Hindi ka naman parang may messianic complex. Hindi naman parang hindi naman parang meron kang messianic complex. O tingin mo parang may ganun? Siguro pwedeng meron eh. Sabi ba sa akin, Sir Ice? Hindi ko alam. Sige nga. I'm curious. Hindi. Pag sinabing messianic complex, parang yung tingin mo sa sarili mo, ilagay ka sa mundo para ayusin ang mga sira. No? So, halimbawa, mga tao na sinasabi nilang damaged. Minsan meron kang parang inexplicable attraction sa mga taong damaged. Mga damaged goods. Yung mga tao may issues. Yung mga taong parang lost. So, parang pareho tayo. Ganon? Ganun ba? Paano mo nasabi? Hindi. Ibig ko sabihin, naisipin mo, di ba? May mga taong ganun eh. Kaya iniisip ko nga yun, yung bang mga doktor, parang meron kaya silang ganyan. Kasi ako nag-iisip, no, kunyari, bukod sa pera, di ba, kasi profession, di ba? At syempre gusto mong kumita ng pera, blah, blah. Why would you subject yourself to this kind of schooling and training? Diba? Ang haba-haba, ang mahal-mahal, di ba? Para lang pumasok sa isang profesyon na araw-araw ang kaharap mo problema. Di ba? At maraming mga problema na ito ay may lunas, oo, pero may hangganan din naman yung kaya mong magawa para sa kanila. So minsan iniisip ko meron kayang built-in yung parang somewhat parang survivor's guilt yung mga doktor na, kunyari meron ka nagkaroon ng pasyente tapos we're trying to heal this patient. Pero alam mo yan, hindi gumana and something happened or eventually this person died or something. Diba? I mean, how can you handle that stress or guilt? O, syempre, I'm sure may training naman yan, psychological training yung mga doktor, di ba, na how to handle pagka you fail, di ba, na you fail to heal, etc. So, ibig sabihin, kung wala kang natural tendency to subject yourself to this very stressful environment na, pinoproblema mo yung problema ng ibang tao. Ang hirap nun eh. Unless meron kang para talagang, I guess parang sa nature mo na mission na ayusin ang mundo. Na gusto mo ayusin ang buhay ng mga tao. Parang bakit ka papasok sa ganyang profesyon? Parang yun na naisip. Ikaw ba, inisip mo ba yun? O parang, wala lang, gusto mag-doktor. Parang fun. Ganun lang ba yung decision? O
I mean, psychologically, parang feeling mo merong deeper reason. Parang sa akin, mas masarap yung feeling na nakatulong ka. Yun lang. I'm not sure if sa ego part ba yung naboboost. So hindi ko sure. Pero masarap yung feeling na nakakatulong kasi alam mo sa profession namin, hindi naman lahat bayad kami 100%, diba? So hindi ko masasabi na nakakayaman siya. Marami nga nagsasabi sa amin mga dating estudyante. So, I guess yun lang, yung nakakatulong ka, nakikita mo sa tao na sa mukha niya na may nagawa ka sa pamilya niya o sa sarili niya. Ganun. Messianic complex ba yun? Hindi naman. Messianic complex. Kaya nga complex, parang ano na siya eh. Parang may pathological need na to be needed. Alam mo yun? Some people, parang wala silang sense of identity kung walang nangangailangan sa kanila. And nararamdaman nila yung, I guess, yung ego boost kapag na-acknowledge na sa lahat ng pwedeng tawagin, sa lahat ng pwedeng puntahan, ikaw yung pinuntahan, ikaw yung pinili, ikaw yung kinilala na makakalunas, makakabigay ng solusyon. Yun yung nakakaano ng ego. Siguro sa akin, parang, ano ba yun, nawala sa isip ko. Nandiyan na, yung mas nakaka-boost yata sa akin yung nawala ako. Hindi sasabihin ako na wala ako. Kailang. Ano So, ba yun? di ba, kumbaga parang what's in it for you, di ba? That's the age-old philosophical question of charity. Diba? You said na parang masarap sa pakiramdamin nakakatulong ka. Di ba? And... ito, naalala ko na. Sige, naalala mo na. Parang the need to control a situation. Kasi ikaw yung captain of the ship. So, parang feeling ko yun yung parang dun yung nagiging stable yung life ko kasi may control ako dito. Alam ko yung gagawin ko. Parang ganun. Okay. So, hindi lang yan sa profession mo, kundi pati sa buhay mong personal. Parang yan yung, pwede ba natin sabihin, parang ganyan yung yung personality mo na you want to be in control freak ka ba? Pwede. Control freak. I guess. Pwede. Pero hindi naman ako yung pagka hindi na nangyari yung gusto ko mangyari, sobrang nagdadabog ako. Hindi naman. Or parang lungkot na lungkot ako na hindi na ako gagalaw. Hindi naman. Parang I accept it fully. Pero as much as possible, ikaw yung leader. Kumbaga, ikaw yung on top of the situation. You're the one telling people what to do. Oo, yung parang ganun. Kumbaga sa chismis, ako yung ako yung pinaka nasa taas ng ganun. Ikaw yung nakakaalam. Ikaw yung Marites Prime. Parang ganyan. Parang ikaw yung unang nakakasagap ng balita. Alam mo, interesante sa akin. Pero at least, pero at least pag kunwari may problema, maaga mo siyang nato-troubleshoot. Ito. Catch the Pizarro Tales weekly as we tackle issues about education and share experiences about teaching. Hosted by Jay Australia, available on your favorite podcast platforms. Looking for a podcast on TV and movie discussions? Try Review. Catch new episodes every Saturday 6 p.m. on your favorite podcast streaming platform. I'm your boy Wesley. Don't forget to smile today, and see you in the next review. If you liked our show and you want to show your support, please consider buying us a coffee.
Check out the link on the description below. And don't forget to mention the name of this show when buying a coffee so we know it's for us. Thank you. Kasi may mga tao talagang ganyan. So, on the other side, I think, may mga tao rin naman na, personality-wise, they like being told what to do instead of deciding for themselves. Yung parang very indecisive, di ba? I guess low self-esteem, no? Na low confidence, na parang naghahanap naman sila ng mga taong kagaya mo. Na parang, hold my hand, di ba? Teach me, take me to where I need to be, di ba? And, itong mga taong ito, when, yun nga, nakatagpo ng match. Kunyari, lagay natin sa konteksto ng love. Napunta na tayo sa love. No? Sa tingin mo ba magandang kombinasyon yun? Yung isang needy person, diba? And then you have controlling person on the other hand with the pseudo-messianic complex. Well, I can see the attraction to it. Siguro, maybe at some point, gusto mo rin, di ba? Ikaw naman yung i-control. Hindi laging ikaw yung nagko-control. Parang gano'n. Parang, kumbaga sa kainan, saan tayo kakain? Kahit saan. Di ba may gano'n tao? Oo. Ikaw si kahit saan, tapos meron din ibang tao na pag sinabi mo saan kain, alam na kung saan kakain. So, may times... ikaw yun. Ikaw ba yun? Ikaw yung taong laging, dito tayo kakain. O ikaw yung taong, bahala ka kahit saan. O ikaw yung mas gusto mo, ikaw yung nagsasabi kung saan tayo kakain. May times na gusto ko naman, ayoko na mag-isip. Parang, bahala ka. Kasama lang ako kasi gutom na ako. Kasi, pag gutom ka, hindi ka na nakakaisip, di ba? So, ito, di ba, dumaan tayo sa napakalaking crisis past 2 years. Itong COVID-19. Unang tanong, tapos na ba ang pandemic of May? Siguro, yan ang unang tanong ng lahat. Tapos na ba ang pandemic? Well, sabi nga nila, hindi pa tapos ang laban. But slowly, since marami namang experiments na ginagawa dito, nilalabanan naman ng mga scientists din natin ang virus. So sa tingin ko, unti-unti din bumubukas na ang ating ang world, unti-unti na. And we just have to live with kasi gano'n naman tayo, di ba? Lahat na ng sakit nandiyan naman. Pero patuloy pa rin naman tayong pumapasok, di ba? May cancer, may AIDS. So I guess itong COVID-19, parang gano'n lang siya, parang cancer lang siya na eventually you will learn to live with it and deal with whatever you need to do to prevent it, di ba? Parang gano'n. So, ano yung buhay ng doktor nung, kasi ikaw yung una kong na-interview na medical professional sa show natin. So, can you just describe the day-to-day nung kasagsagan ng pandemic? Ano yung nagbago sa routine mo? Ano yung nagbago sa patient profile nung panahon ng pandemic, past 2 years? During the start of the pandemic, the medical community wasn't really sure what it all was, diba? So parang, ako personally, hindi ko alam. Ako nga parang inisip ko, ay, maaarawan lang yan, mawawala na yung virus. Kasi gano'n naman yung virus, diba? A little bit of sunshine, okay na. So hindi natin na-expect na suddenly lahat na-apektuhan, lahat ng shutdown. So, hindi ako nawalan ng work. If yun yung question. Kasi nga parang mas naging kailangan pa yung mga doktor. Pero yung glaring thing about this was napakita na kailangan ng doktor, ganito yung serbisyo nila. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik yung worth
diba? Yung parang sinasabi nga yung worth naman ng healthcare workers, ipantayan nyo naman. Para, yun nga, yung brain drain natin, diba? Hindi siya nawawala. So, marami pa rin umaalis sa bansa natin kasi mas mataas yung sweldo sa ibang bansa. So, bakit kaya ganun, no? Kasi parang napakita na nga sa atin na ganito yung worth ng mga healthcare workers. Pero hindi pa rin natin siya matutunan. Ano ba yung kailangan natin? Or kami, ano ba yung kailangan namin gawin para mapakita sa buong mundo na bayaran nyo naman kami ng tax? Hindi naman namin sinabing sobra, just enough to compensate for what we do, which is greater and beyond what we're getting. Alam mo yun? Ano ba yan? Sa tingin mo, government problem ba yan? Kasi sa ibang bansa, parang okay naman sila. Pero sa Pilipinas, bakit ang baba? Ano ba yung kasaysayan yun? Bakit ba baba ng bayad sa nurses at doctors? Hindi ko rin alam. Honestly, hindi ko rin alam kung bakit nga ganun. Kasi like, for example, yung consult charge namin dito, malayo siya dun sa consult charge sa first world. Hindi ko alam kung dahil fully sila, kasi insured lahat sila dun, di ba? So, hindi ko alam kung kasi bayad sila ng government, pero kami hindi, kasi may private. So, yun. So, hirap din, pag inisip mo, kung wala ka talagang, I guess, drive and dedication dun sa profession mo. Ang hirap gumising sa umaga, makinig sa problema ng ibang tao for a measly sum. Diba? Yun lang makukuha mo. Tapos, yun, magigilty ka pa minsan kapag hindi mo na-treat ng maayos yung patient. O kaya naman, mapapagod ka, alas 10 ka na matatapos ng mga consultation. Tapos yun lang makukuha mo. Tapos yung ibang mga healthcare worker, magko-commute sila pa uwi. Yung iba, umuwi pa sa clinic nila, nasa Quezon City, uwi pa sila ng Valenzuela, uwi pa sila ng Laguna. Tapos yun lang makukuha nila. So, siguro at the end of the day, kailangan lang din may acknowledgement. Tama yung sinabi mo na dapat proportionate naman yung compensation dun sa importance nung papel na ginagampanan ng mga tao. At saka yung, the psychological toll on the person. Lalo na nung panahon ng COVID. I can only imagine, paano kaya yun, di ba? Surrounded by death every day. Lalo na kung doon ka nagtatrabaho sa mga hospital na pinagdadala ng mga COVID patients. Di ba? Parang ang hirap nun. Isang bagay na interesado pala akong malaman mula sa'yo. No? How does a doctor deal with death? Ayun, ang kamatayan ba sa inyo parang purely biological? Parang yung, wala na. Tumigil na yung tibok ng puso niya. So, patay na siya. Okay. Time of death, blah, blah, blah. Okay. Inform the family. Ganun ba yun? Kaya ba kaya niyong mag-detach? Purely biological lang yung tingin niyo sa kamatayan? I think doctors are just accepting of life and death. The thin line between life and death. Parang alam nila yung they understand the swiftness of the transition. Parang ganun. Unlike sa ibang tao siguro na hanggang ngayon, ilang years na hindi pa rin nila ma-accept yun. But I guess it depends on, syempre, doon sa pagkakilala mo sa tao. Pero for example, ako kasi since pedya ako, diba? Nag-pedya ako kasi hindi ko ma-deal yung death ng isang adult. So for example, kasi Di ba mas mahirap mag-deal sa death ng bata kaysa sa adult? Sa kanya, since pedya ako, di ba? So, sa akin kasi, yung intern ako, dun mo makikita kung saan gusto mong branch of medicine ka magpo-focus on, right? So, when I was an intern, parang maboka ako, ma-PR ako. So,
everyday nakikita mo yung mga pasyente na binabantayan mo. So, meron kayong emotional ties. Nakikwentuhan mo everyday, ganyan. Tapos, later, si Lola malalagutan na ng hininga. Alam mo yun, parang yung kausap kakakwento mo lang lang niya ng kahapon. buhay niya. Yung parang sobrang relate ka sa life niya, tapos biglang mamamatay siya. Tapos parang pag namamatay yung mga adult, parang naiisip ko na, oh my God, lola ko, or parang daddy ko, or mom ko siya. So parang hindi ko ma-deal. So yung pag kids kasi, pagka kunwari namatay yung bata, ano sila, hindi mo naman sila kinausap. Kasi wala kayong emotional ties kasi hindi naman kayo nagchikahan, di ba? Hindi naman niya kunwento yung buhay niya, di ba? So, hindi pa sila tao, kumbaga hindi pa sila tao. You know what I mean? You know what I mean? Yung parang hindi pa sila tao kasi wala pang nabubuong human connection, di ba? Na in the way na kunyari between two mature people na may palitan ng storya, may palitan ng kuro-kuro. Pag bata, mostly one-way street, di ba? Puro palabas, di ba? Caring, etc. yeah. So, tapos kunwari, pag nakita mo silang wala nang life, para silang angel lang, nakangiti lang sila, parang hindi sila nahirapan. Something like that. lang sila. Siguro dahil pwede nga ako, iba-iba, kasi meron naman yung friend ko na internal medicine, hindi niya kaya pagbata. So I think, iba-iba. Oo. Ako iniisip ko yan. Alam mo, ngayon sinabi mo, napapaisip ako, parang mas mahirap kapag matanda. Kahit na parang dapat mas tanggap mo yun. Kasi parang mas meron kang mas sense ng panghihinayang. Kasi ito yung taong marami nang na-invest sa buhay. But at the same time, iniisip ko rin, ang dami niya na naman nagawa eh. So, okay na siyang umexit. Diba? On the other hand, pag bata naman, wala pa naman niyang nagagawa. Wala pang contribution sa mundo yan. No? So, pwedeng, di parang wala talagang nawala sa mundo. Kasi wala pa naman siyang bigat sa mundo eh. On the other hand, paano kung itong bata, itong sana ang makaka-discover ng luna sa cancer tapos namatay na agad. So meron din panghihinayang in any case yung nabulat insight ko sa pag-uusap natin tungkol dyan. Parang napaka-utilitarian ng pagtingin natin sa buhay ng tao. Tingnan namin utilitarian, parang the value is based on utility. Yung parang we don't really look at the sinasabi nilang incalculable, invaluable dignity of persons. But at the end of the day, a life is judged based on its use. Diba? Ano naging silbi ng buhay? Diba? Pag bata, wala pang masyadong silbi buhay niyan. Sige, mas okay lang. Diba? At the other hand, hindi. Ibig sabihin, yung punto ko lang, yung parang, diba, parang pag bata, wala pa siyang, diba? Wala pa siyang wala pang nangangailangan sa kanya. Siya yung nangangailangan, di ba? On the other hand, titingnan mo rin, in the long term, kung nag-mature sana yan, ilang tao sana yung nakinabang sa buhay niya. Pero wala na, namatay na siya. So, nandun din yung paghihinayang on the other hand. Di ba? Tsaka siguro kasi nga, yun nga yung kids, parang wala silang emotional baggage. Alam mo yun nga yung sinasabi ko na hindi sila nahirapan. So probably yan. Yeah. Marami sa kanila, hindi nila naiintindihan yung nangyayari sa kanila eh, di ba? Tama ba? Pag sinabi mo, di ba, how do you say goodbye to a dying child? Have you had that experience? Parang, paano ako nagbababay? To a dying child. Nakakausap ko siya. Kasi diba, usually naman nakapikit yung mga yan, lalo na yung may tubo. Siyempre, may mga tubo, nakapikit na siya. Hindi, yung mulat pa. Ha? Yung mulat buhay pa? Oo, yung mulat pa. Pero alam mo na, kunyari, may taning na, kunyari, anytime pwede na siya mamatay. Paano mo kinakausap yun? Paano mo siya hinahanda
May paraan ba? May technique Kasi ba? di ba pag bata, sabi nila, akala mo bata hindi nila naiintindihan yung situation. But actually, kahit Naiintindihan hindi mo nila? sila kausapin, naiintindihan nila. So parang by just looking at them, you don't really need to spell it out. Because they know. Tapos minsan sila pa yung sila yung nagpapangaral sa'yo na ganito, ganun. May mga pasyente ako na, kunwari, I had a patient who had leukemia. Tapos, alam niya lagi siyang nasa ospital. Siyempre, kung bata ka, how old is that patient? I think 6, 7 years old. 6, 7 years old. Alam mo naman siguro everyday nasa ospital ka. Tapos, may mga tumutubo-tubo sa katawan mo, dami mong pasa. I guess, alam mo na mamamatay ka na, di ba? And, yun nga yung sinasabi ko na parang they accept it easily and gracefully as a child would. Yung hindi masyadong no fanfare, no baggage. Kasi pag matanda ka, parang ang daming inisip. Paano yung mga kayamanan ko naiiwan sa mga anak ko? Pero sila, parang just go. Just go to the Father. Wala na. Wala ka na isipin. Oo. Iniisip ko lang din yun. Parang, kung hindi mo sila bibigyan ng idea ng afterlife, paano mo sa kanila ipapaliwanag yung kamatayan? Kasi usually, di ba, kung hindi mo sila bibigyan ng idea ng afterlife, paano mo sa kanila ipapaliwanag yung kamatayan? Pero di ba ang general idea ng bata is just heaven. Yun nga eh. If they don't have any idea of heaven, theoretic, hypothetical. Kumbaga trip lang, usapan natin. Paano may papaliwanag sa bata ang kamatayan kung walang notion ng afterlife or heaven? Oh, it's a good question. Kasi sabi ko nga sa'yo, di ba, ang bata, ang perception nila ng heaven is just heaven. Heaven, clouds, yung figure ni Jesus, yun lang yun. Pero ganun din naman tayo eh. Di ba yun din naman yung perception natin sa heaven, clouds, Jesus. Pero bakit tayo nahihirapan mag-accept ng death? Compared sa kanila. Kasi ba mas may material hookups? Oo naman. Or emotional hookups? Malaking bagay yun. Kasi isipin mo, ako iniisip ko na yan. Ito ko na iniisip. Why do I prefer my life now? Kahit hindi perfect, kahit difficult, kahit, it's not as pure as the life of someone in heaven. Kasi, the idea of heaven, personally for me, the idea of heaven, at least the Christian conception of it, hindi benta sa akin eh. Pag sinabi hindi benta, hindi ako naniniwala or ibang usapan na. Pero yung the idea of, eternal bliss and yung parang wala kang sakit, wala kang kahit na, parang lahat positive, lahat maganda, lahat masaya, lahat. Di ba yun? Sasabihin nila, no more pain. Di ba? Tapos kasama mo yung mga, lahat ay malinis. So you believe in afterlife? Ako personally, hindi pa ako sure dyan. Oh. Ako usually, naniniwala ako sa afterlife kapag namamatayan ako sa pamilya. I would like to believe na sana merong afterlife para sa kanila. Pero personally, kasi nga sa philo, hindi ba? Ang daming papasok sa utak mo na papa-question sa'yo yung mga bagay na kinamulatan mong mga paniniwala ng bata ka. Di ba? Kagaya nga niyang heaven na yan. So, ako, kung meron, di meron. Pero kung wala, okay lang din. Pero kung ako tatanungin na, gusto ko yung pag namatay ako, patay yung as in wala na. Wala na. So, yung kung wala namatay na. ka, okay ba sa'yo yung wala kang kilala? Hindi mo sila kilala lahat? Hindi. As sinabing wala, as in wala.
Kasi ito yung problema ko din eh. Pag sinabi mo kasing, kunyari, namatay ka, tapos afterlife, etc. Namatay ka ba talaga? Lumipat ka lang ng bahay. Yan rin yung minsan sinasabi ko sa mga estudyante ko eh, na yung belief in an afterlife really somewhat diminishes the value of life and the density of the experience of death. Kasi parang sa huli, hindi ka naman talaga namatay, nag-transform ka lang. 'Di ba? So ano talaga nangyari sa iyo? Nawala ka ba? 'Di ba? Nawala ba talaga sa iyo yung mga bagay na yun o iniwan mo lang tapos babalikan mo na lang mamaya? Hindi natin masasabi. So, yun yung lagi ko iniisip. No, na yan. Parang you evolve Oo, parang ganyan. Into a into a higher higher form of being. being. Yeah. But the thing is, I don't want to evolve into a higher form of being. I mean, sa akin lang to. I mean, I don't want to be transformed into an angel. I don't want to have my will be in perfect consonance with that of my creators. Ayoko nun. Parang I want to be me. Di ba? Parang this is me, this is my life, this is how I created myself. And if it's time to go, then let me go to nothingness. You know? Parang mas makatarungan yun. Sa tingin ko kaya hindi ko talaga maintindihan kung ba't bumenta yung idea ng afterlife sa tao in history. Ako, iniisip ko talaga, bakit mo gustong mabuhay pa pag ipagpatay ka na kaysa yung mawala ka lang? I mean, kasi yung parang, yung utak ng tao, sobrang feeling pa, sobrang egotistic, na sobrang yung feeling ng self-importance na hindi siya pwedeng mawala sa eksena. Parang kahit sa impyerno ako mapunta, ang mahalaga, andyan pa rin ako. Yun yung ano ko yun yung paniniwala ko. Na parang inimbento ng tao tong mga bagay nito, itong mga heaven, hell, etc. Precisely simply to extend the power of the ego beyond death. Kasi hindi niya mabitawan yung sense of self-importance na, kahit anong mangyari, kailangan nandun pa rin ako. And for me, it's a more humble proposition that, when a person dies, he dies. He's done. There's no spirit. You can't talk to that person anymore. All you have is a memory. That's all you have. Yung panghahawakan mo, alaala niya. Pero yung idea na andun pa rin siya, umiiral pa rin siya, parang sa akin, ang yabang, sa akin, ito yung mga pagbumuni-muni. Pero ang yabang naman ng tao. No? Samantala, sasabihin niya, yung mga hayop, yung mga halaman, sila namatay, wala silang heaven. Tayo lang. So, Diba yung parang ang sinasabi mo, dating nun, parang napaka-anthropocentric. Parang tao lang ang nagtatransform. Yung ibang mga species, magiging pataba sila sa lupa. Parang hubris yan Sa akin lang. Oy, mga viewers, kung kayo yung mga Katoliko, Kristiyano, etc., sana naiintindihan nyo rin na, hindi ko sinasabing huwag kayo maniwala sa mga pinaniniwalaan nyo. Sinasabi ko lang, bago nyo paniwalaan, pag-isipan nyo rin muna yung pinaniniwalaan nyo. Huwag nyo lang basta tanggapin dahil sinabi ng pare o sinabi ng ganyan tao. Isipin nyo, pagmunihan nyo, bakit ako naniniwala dito? Naniniwala ba ako dahil gusto kong maniwala o talagang there is something that, something out there that compels me to believe in that thing. Diba? Parang ganyan. So, going back to yung sinabi mong self-importance. Pero yun nga, why do people have the need to, yun nga, sabi mo, show up every day and do the best? Kung mamamatay ka rin naman, tapos hindi mo rin naman maaalala yung contributions mo sa society. So why do we show up? What is in human nature
Basically, it's everything else. My belief is just like other philosophy. Bakit ako It's nag-show like, up dito ngayon? yeah, because it's a much better prospect than doing nothing. Ang paniniwala ko, people hate boredom more than being tired. I would rather be tired than bored. Yan ang paniniwala ko. Okay. So we have to make up activities for ourselves. Kasi andito din pa natin piniling umiral, di ba? O, andito tayo sa mundo. Okay, Ano stop. gagawin natin? Oh. Okay, so why do you need to be the best? Why can't you just be mediocre, di ba? Nasa yun. Hindi mo kailangan. Yung ibang tao, meron silang ganong mentality. Di ba? Na parang I want to be the best, etc. Pero for the most part, di ba, when you look around, people are content with being able to get by. People are content with, having stuff they need, desiring stuff they don't have. It's what keeps them going. Even tao, gusto lang a meager salary to fulfill daily needs. Hindi naman pare-pareho yung mentality ng tao na I want to be the best. I want to have everything. Parang hindi naman pare-pareho yung psychological drive natin towards stuff. Pero one thing is clear. We all want to do something with our lives. Whatever that is. And, di ba? We want to make something of ourselves. No? And yung iba, di ba, kagaya mo, gusto mo mag-doctor. Yung iba, hindi naman, kagaya ko, hindi ko naman pinlanong maging teacher. Pero nagsanga-sanga ang mga sirkumstansya at napunta ako sa ganitong profession. So, pangarap ko ba ito? Hindi. Wala. I found myself in this profession. Found myself enjoying what I do. Is there something else I could be doing instead? Sure. But perhaps I'm too lazy to find out what that is. And so I choose to settle, with where I am. Or kumbaga, pwede mo sabihin, natutunan mo ng mahalin yung ginagawa mo. No? So, ginagawa mo yung ginagawa mo kasi parang that's the other option. Wala kang ginagawa. Diba? Tapos, siyempre, huhusgahan ka pa ng lipunan pag wala kang ginagawa. Diba? Sasabihin, tamad. Sasabihin, ang silbi. Sasabihin, palamunin. Diba? Plus, psychologically, you will not attract any mates. Diba? You will not be attractive to anyone or, romantically or even interpersonally if you do not have anything to offer. And most of the time in a capitalist society, where do you get stuff that you can offer? So what you're telling me is basically you're living not because for yourself, but for others? Pwede naman pareho. Sa tingin ko, yun nga sabi, ako at bottom, maraming ginagawa ang tao at may iba-ibang dahilan na ginagawa ang tao. Yung ibang dahilan, inimbento lang nila. Yung ibang dahilan, dahil dulot talaga ng need to survive. Dahil, ayaw mo magutom, ayaw mo mag-suffer. So you are compelled by your environment to do certain activities. To earn, or whatever, to farm, or whatever. Everything else, you do because you don't want to be bored. You don't want to do nothing. Kasi parang boredom is a different kind of stuff. Is it disease? Di ba? Yung parang when you're bored, parang it's oppressive. When you feel bored, it's like life is oppressing you. Life is like taunting you. In terms of, telling you na, wala kang gagawin. Parang, wala kang kayang gawin. Pero may mga ganyang tao. Am I not interesting enough for you? Ang ganyan. Ano yan? Pero may mga tao naman na okay na sila doon. Oh, precisely. Pero yung mga taong ganun, ano sila tinitingnan ng lipunan?
Di ba? Ano yung tingin ng lipunan sa kanila? Sa mga tao na walang gustong gawin. Kasi hindi naman nila magagawa yun kung walang nagsusustento din sa kanila ng mga taong may ginagawa. These people can only afford to do nothing because they leech off of others. Di ba? So at the end of the day, kahit na sabihin mong choice nila yon, etc., their choice is oppressing others. Diba? And if you choose to sustain the life of someone like that, at yung konsintihin mo yung katamaran niya or hindi mo talaga pinauunlad yung pagkatao niya at pinapababa mo rin yung pagkatao mo bilang parang sugar mommy ng bayan. Diba? So, at the end of the day, why do we do what we do? Diba? Parang, is it to go to heaven? Is it to be the best? Sabi mo nga kanina, is it to help others? There are so many reasons na pwedeng isipin ng tao ba't niya kailangan gagawin niya. Pero sa teorya ko, at the end of the day, kung ano man yung dahilan na yun, yung pipiliin nilang dahilan kung bakit gagawin nila. Kasi inisip nila it's a lot better than being bored. Just boredom is sweet. So parang sinasabi mo na maybe subconsciously kaya ako naging doktor kasi gusto ko yung validation na makukuha sa ibang tao. Hindi dahil sa gusto ko talagang maging doktor at gusto kong tumulong. Posible yun. Or parang they go hand in hand. Kasi yung ego naman natin, psychologically, ayaw niya naman i-acknowledge yung pagiging egotistic niya. So, kailangan niyang humanap ng ibang outlet para ma-fulfill yung drive niya to be validated nang hindi naman egotistical lang dating. So, you have different professions. And you interpret that profession as, this is me giving myself to others, this is me helping, this is me being of service, etc. Pero, psychically, more than the money, more than the whatever material wealth you accumulate from doing something, hindi mapapantayan yung psychological return. Yung the feeling of being needed and being important, being relevant, and being useful. Sinabi ko nga kanina yung self-talking. Kasi, di ba, isa sa mga pinakamasakit na maramdaman ng tao sa buhay niya, yung wala siyang silbi. Kaya, kunya, sinabihan ka ng kaaway mo o ng nanay mo, kaaway ka. Wala kang silbi. Parang sinabi, bato ka. Ay, bato. May silbi pa eh. Pero pag sinabi, wala kang silbi. Isa sa mga pinakamasakit na pwedeng sabihin sa'yo ng kapwa mo. Pandiin ka lang sa lupa. Yes. Parang nagko-contradict din na okay, dahil parang iisipin mo na kaya ka pala nabubuhay dahil para sa ibang tao, hindi pala sa sarili mo. Hindi nga, para sa sarili mo nga. Psychologically, di ba yung tinatanong mo kanina sa akin na kaya mo ba ginagawa yung ginagawa mo dahil you get something out of it. Di ba? So yung explanation... Yeah, but knowing that na oo dahil nga sa ibang tao, parang nakakalungkot din na ginagawa mo to hindi sa'yo, pero sa ibang tao. Parang memento mori, yun ba yung parang para sa hindi totally sa'yo, pero sa ibang tao. Kung ano yung gusto mong ma-remember ka, ano yung, dapat yun siya, ganito, ganyan. Parang may idea sila sa'yo. So parang ikaw, bakit nga ba ako nandito? Para ba sa ibang tao o para sa akin? Yun nga, pwede namang sabay. Yun yung sinasabi ko. Kasi i-accommodate naman yan ng ego mo eh. So yun nga, gagawa siya ng istorya. Yung ginagawa ng utak ng tao. Gagawan ka ng storyline. Gagawan ka ng script.
Ikaw ay character. Ano gusto mong character? Choose your own adventure. Sabi mo, I want to be a doctor. Because as a kid, I was always the nanay-nanayan and the healer of the group, etc. So that makes perfect sense for a narrative. A child who found herself to be someone who always wanted to be in control, who always was attracted to things that had healing capacities, etc., wanted to help others, etc. That's a perfect script for a movie for someone who wants to be a doctor. Okay. And so what will your, i-energize nun yung yung desires mo. Bibigyan ka ng focus. Ano gusto mo? Ano ambition mo? I-reinforce ng society yan. Sasabihin sa'yo, uy, magandang ambition yan. Uy, alam mo ba, yung lolo mo, ganyan din. O, alam mo ba, yung ganyan. Napakahalagang profession yan gusto mo. So, diba ikaw, naisip mo, wow, I'm on the right track. Diba? This is a life well lived. Diba? And then finally become a doctor. Diba? And this is the fulfillment of your childhood dream. And when you're doing what you're doing, what do you get? Diba? You get that reward precisely of having the perfect cherry on top of your narrative. Na hindi ka lang may dangal at importante sa lipunan dahil doktor ka. Araw-araw, pinapaalala pa sa'yo ng pasyente mo kung gaano ka kahalaga, kung gaano ka ka-useful, kung gaano ka ka-indispensable. So, yun yung reward na sinasabi ko na liban sa pera, liban sa whatever else, di ba? Baka yun yung high, kumbaga sa drugs, yun yung nakaka-high sa mga service-oriented professions. Now, does that make the person egotistical? No, I'm not saying that. What I'm saying is, that's how the ego weaves the narrative of charity. Na wala talaga, para sa akin wala talagang purely selfless act. You know, laging may suklian. Unintentional man o subconscious man. Otherwise, bakit mo gagawin yung ginagawa? Bakit mo ipagpapatuloy kung wala kang nakikita? That's contrary to human nature, di ba? So, gagawin mo yung ginagawa because you get something out of it. And, when all the calculation and the balance sheet of emotions and psychic energies are done, you realize na parang, okay, kumikita ako dito. Hindi ako lugi dito. So, ito tuloy. Yun yung tsorya ko. Tsorya ko lang to, mga Philippines. Hindi nyo kailangang paniwalaan ng mga tsorya ni Sir Ice. Sadyang madilim lamang ang aking tingin sa kalikasan ng tao. Yan, no? Okay. Yung mukha tuloy ni Doc Mick, parang nalulungkot na siya. Parang nalulungkot na ako. Okay. Ganun pala. Parang stop na ba ako? Hindi nga. Sabi ko na, natural naman yan sa lahat. Kasi hindi ko alam. I mean, si Nietzsche halimbawa, sinabi, bakit inisip ng tao o ng Kristyanismo na masama na isipin ng sarili? May isang philosopher, si Nietzsche, is 20th century philosopher. Well, 19th century philosopher. 1900 nga pala siya. 1844 to 1900. Kung kilala siya doon sa kanyang quote, God is dead. Sabi ni Nietzsche, God is dead. Pag sinabing God is dead, hindi nang ibig sabihin na literal na patay yung Diyos, kundi belief in the Christian God, the values they represent, the church, etc. is dead. It's no longer useful for humanity in terms of advancing its nature in the future. Kasi para sa kanya, yung paniniwala ng Kristiyano nung panahon niya, binabansot yung tao, pinapababa yung pangarap niya para sa sarili niya.
Kasi masyadong Which may be a good thing. masyadong ine-exalt ng Kristyanismo raw. Sabi ni Nietzsche, hindi ako yung kababaang loob, yung piety, yung obedience, etc. Yun yung bine-venerate na values. Tapos, bine-villainize yung mga taong strong-willed, bine-villainize yung mga taong malalakas ang personality, nagsasabi, ito ang gusto kong gawin sa buhay ko. Ang tingin sa mga ganon, pasaway. So sabi ni Nietzsche, ano bang masama sa pagiging ganon? Bakit tayo parang mga tupa na gusto lagi pinapastol ng simbahan? So parang, hindi ba pwedeng parang we determine the meaning of our own lives on our own? Create the meaning of values on our own? Why do we have to always be dictated upon by these institutions and relegated to the role of a follower? Diba? Why can't we chart our own path, our own destiny, etc.? No? So, maraming bumenta yung ideya niya na yun. No? And people started questioning the authority of church, authority of people. Kasi pag inisip mo, tao rin naman yung simbahan eh. Tao rin naman gumawa nun eh. Nagkataon lang, yung propaganda nila bumenta. At maraming naniwala. Diba? Pero at the end of the day, it's a clash. It's a war of propaganda eh. Sino yung maniniwala? Parang ngayon sa politika, di ba? Sino na nanalo sa propaganda? Obviously, kung sino yung nanalo presidente. But there was a time, ibang propaganda ang namamayagpag. At doon pumupunta yung mga tao. So, ganun rin, no? In terms of understanding identity, etc., how we should understand our lives, depende sa ruling ideology. Diba? Kung ang ruling ideology ay, ang tao, komunista, ang tao ay nabubuhay para magtrabaho at ialay ang sarili sa estado at sa komunidad. Kung doon ka sa bayan na ganun pinanganak at ganun yung ideolohiya, yun talaga ang pananaw mo sa sarili mo. Di ba? Yun yung halaga mo sa sarili mo. Pero kapag namulat ka sa ibang ideology, halimbawa, yung mga North Korean na nakarinig o nakapanood ng Western TV show, nakakita ng ibang paraan ng pamumuhay, questionin lang nila ngayon yung ideolohiya nila. Diba? Bakit tayo kontento sa patatas? Araw-araw patatas. May iba naman palang pagkain. May burgers. They start questioning the authority. Ang problema, sa isang totalitarian regime, kagaya ng North Korea, kapag question mo yung authority, papatayin ka. Diba? So, diba, kung ano yung nag-dominate na ideolohiya sa isip ng tao, it necessarily follows ano yung tingin niya sa sarili niya. Yung halaga niya, ano dapat niya gawin para sa ng buhay niya. And most of the time, we don't get to choose these ideologies that fill our head because we are born in certain societies that already have ruling ideologies running around. Diba? Sa Pilipinas, halimbawa, pinanganak ang Pilipino. Pinanganak tayo sa Pilipinas. Magkasing edad tayo, di ba? Namulat tayo pag sinabing sa politika, halimbawa, malinaw sino kontrabida, sino. Diba? Iyon yung naratibo na kinamulatan natin. Yung mga tao na nauna sa atin, ibang naratibo ang kinamulatan nila. Kaya ibagigil nila nitong nakarang eleksyon. Mas maganda ang buhay nung panahon ni ganyan. Mas maganda. Hindi nyo kasi nakita nung 1970s. Diba? So, our consciousness is always already historically contaminated by ideologies that, fight for our beliefs. Diba? And whether you like it or not, we don't really get to choose what we believe. It chooses us based on the time period that we are born into.
Kasi parang, again, taas na naman ang tingin natin sa sarili natin. Like, we control what we want. We control what we believe in. We control whatever. No. My belief is, di ba, for us to be able to properly function well without the necessary baggage of having to think about being responsible for ourselves, we want to have a script ready-made for our lives. Parang, okay, how to be a good person? Some people choose a Catholic script. Some people choose the more secular Hollywood script. Some people choose their family's legacy script. Kasi hindi kaya ng taong, kagaya ni sinabi ni Nietzsche, hindi kaya ng taong likhain yung sarili niya from nothing. Takot siya sa responsibilidad. Kaya gusto niya, sumusunod na lang siya. Kaya, in terms of mga tanong natin, bakit tayo gumigising araw-araw, nag-uubos ng panahon sa paggawa ng mga bagay na ito, bakit ka nagdo-doktor araw-araw, bakit mo ginagawa mo? Most of the time, it's not because that's really what you want. It's what this period of history in this particular part of the world has designated for you to want, has conditioned you to want. Mga Philippines, tandaan ninyo, ito ay teorya ko lamang. Basically, Hindi kailangan maniwala. Di parang ganun din yun, na parang pumabangon ka kasi naniniwala ka na yung buhay mo magiging better. Day after day after day. Kahit na sa ibang tao, yung everyday nila, ganun pa rin. The same monotonous life. And they show up with this everyday monotonous life thinking that it would be better. Not necessarily. Some people are happy with their monotonous lives. Kasi nga, depende sa script. It's all about what is virtuous for you. What was ingrained in your mind na parang, this is a good life. This is a virtuous life. If that life of virtue that was, parang umimpluwensya sa utak mo ay a life of ambitionless monotony, then you'll be perfectly content with that. Kasi sa isip mo, ay yun ang buhay. Yun ang mabirtud na buhay. Yun ang magandang. Samantala, yung ibang tao, iba yung orientation nila kasi iba yung doctrine ng kinamulatan nila. Kailangan, araw-araw, strive to be better, be the best, be on the top of the food chain, destroy the competition. Now, some people are born into these kinds of families, right? Ultra-competitive families from, mga mayayamang pamilya na you have to be the best, the richest, you have to have the most wealth, etc. So, depende pa rin. Hindi na tayo pare-pareho. Hindi tayo pare-pareho ng script. Diba? Pero ang paniniwala ko talaga, meron tayo. Minsan, nag-i-improvise tayo, but life has a way of sending us back to our scripts. Yun yung paniniwala ko lang, Philippines. So, sir, sinasabi mo, parang... So, ka doon, pag lumihis ka, Lilihis ka sandali. Mag-experimento ka. Mag-i-improvise ka. Kumbaga, mag-free verse ka. Kumbaga, sa kumakanta, runs. Ganyan ka. Pero sila, parang sinasabi mo, pag tambay ka, yung kung script mo, tambay ka lang the whole, sa buhay mo, tambay ka lang sa buhay mo. Pag nalihis ka, kunwari, natuto kang magkwenta. Oo, ganyan. Ibabalik ka niya sa hindi... Ang paniniwala ko, hindi. Pag naging ganun ka na,
yung attitude mo pang-tambay pa rin. Hindi ibig sabihin nun, wala kang gagawin. Kasi may trabaho ka na eh, di ba? O may ano ka na eh. Pero subconsciously, kung ang script mo talaga pantambay, mag-iimbento ka ng ibang paraan para ma-achieve mo yung parehong high ng pagiging tambay sa isang panibagong setting. So yung iba, ang gagawin, kapag nagkapera sa negosyo, magiging sukarol. Nagawain na isang tambay. No? Pero ngayon, may pang-sustain na siya sa vision niya. No? Tapos ang itatawag niya sa sugal na yun, hobby, recreation, outlet. Pero pareho-pareho ugali. Okay. Chorya lang to, guys. Chorya lang. Don't need to believe me. Pero kasi tignan mo yung mga taong kilala mo eh. Pwedeng magbago yan ng estado sa buhay, pero at the end of the day, isa ugali. Ganun pa rin. Okay. Iba lang ang damit. Okay. Gets. Gets ko na rin kung sino pinapatamaan mo. Charot! Wala akong pinapatamaan. Okay, Doc May. Grabe, ang haba na ng usapan natin. Lampas ang oras na. So, any final thoughts, final words for our viewers and listeners before we end the show? I think yung nakuha ko sa yung tungkol dun kay sino ba yun yung laging nag-show up? Sino? Yung fictional character, yung lagi siyang napupugutan ng ulo, pero lagi siyang nag-show up kahit alam niyang gano'n. I forgot the name. Hindi ko kilala yun. Anyway. Kilala mo. Hindi ko kilala yun. Pupugutan. Kilala mo to? Ikaw nga nagsabi sa akin ito. Na parang ano siya? Yung lagi siyang kasi sa Marvel siya na movie. Nagginawa nga siyang Marvel movie. Yung Guardian of the Galaxy. Yung laging napaparusahan every single day. Pangalan nito? Si ano? Maalala. Yung galit sa kanya yung kapatid niya. Kapatid niya ba yun o kuya niya? Si Gamora? Hindi. Yung everyday alam niya na mapupugutan siya ng ulo or something. Alam niya na mamamatay siya everyday, pero nag-show up pa rin siya. Hindi ko talaga maalala. Sino yan? Nandun yung sa lecture mo dati. Basta. Sige. Alam na naman nila kung yung idea na yun. Tapos? Yun. Ano natutunan mo doon? Natutunan ko is yun nga, everyday, kahit alam natin na the world might be dreary, might be depressing, but you show up every day, you do what you need to do, because you have hope that your life will be better, the life of others will be better because of you. Yun. Yan. So yan, mga kaibigan, napakagandang mensahe po ang iniiwan sa atin ng ating panauhin na si Doc May. So May, thank you very much for spending time with me after, I think the last time we saw each other was like, 3-4 years ago in person. At siguro, one of these days, makatambay dyan sa pinagmamalaki mong cafe para tayo mag-usap over some beverages. Yeah. So maraming salamat muli. Mga Philopips, huwag nating kalilimutan na mag-subscribe sa ating Facebook, Spotify, YouTube, Apple, at patuloy lang tayong mamilosofiya, magmimihan ng buhay sa pang-araw. Doc May, paalam. Maraming salamat. Bye-bye! Thank you po sa pag-listen.
Thanks, bye! Ang Kwentuhang Pilosopo with Sir Ice ay produced ni Johan Arceo, Joanna Esquivias, Ryan Anthony Racela, at Cholo Sediare. Executive produced ni GP Abrahano, Drean Deocampo, at YB Wesley. Boses sa intro ni Joe Napakula, at special participation ni Rene Liboro. Ang Kwentuhang Pilosopo with Sir Ice ay isang original mula sa Pipe Network.